no? San Carlos. Bagsakan ng hayop. Mga hayop. Sa kanya. Andun siya sa bahay. Mamaya dadaan ko lang. Ay, dadaan mo May doon. papadala rin ng mga ipon nyo kasi sinabi na sa akin. Nandun naman siguro niya no? Kasi linggo eh. Opo. Ito pala ito. Ganda no? Okay. Kano yung kambing na ganito, boss? Magkano ang kambing na ganito? 16 po. 16? Anong lahi yan? Bower po. Ha? Bower. Boer. 16. Ang kalapati. Ayan. Ang kalapati din. Tapi ibon. Kano sa manok yun eh? Polpog sa 250. pwede. Ulan. Polpog. 250 sa manok. Ang ginipig. Sa amin, ibang express yan. Bawat yan, sa amin kalaban to. Sige, papi. Lahat. Ganda ng magkano yung aso ganito, boss? Magkano yung aso ganito? Ano lahi yan? Wawa po. Chihuahua yan. Mas malaki, no? Standard. Standard. Magkano ang binta niya? 6.5 isa po. 6 ang chihuahua din. Chitsu. Cheat. Kapatid. Maganda eh. Yung chihuahua ano? Yung mata niya, no? Tapos. Ano siya? Balahibo. Oo, lumpo. Lumpo siya. 6'5". Ay, sige. Kambing na. Yan, mga ibon. Okay. African lovers. Maya. Maya ito. Magkano? Paris. Isa. Ano lovebird? African yan? Hindi. Parakit po. Parakit. Ito po yung African sa baba. African. Ay, sa baba. Ito. Ano na lang? Itik. Kabalik sa tunay. Saya ni Brown, tanong Brown eh. Puto. Ni? Brown. Ano? Black, white, brown.
Pabo. Excuse me. Ayun, daming mga aso dito. Mga aso. Ikot pa tayo, marami pa dito. Iritaan ng mga hayop. Mga alagang manok, baboy, kambing, ibon, at kung ano-ano pa. Ayan, pang sabong. Mga pang sabong na ito. May pusa. Yan. Pusa oh. Pusa. Manok. Kulong na manok. Abo. Kalapari. Ano? Grabe, ganda. May iba. Big Island. Grabe. Kano yung aso nyo, boss? Ito. Ganda nga. Ano yata to? Ano to? Yung babalahibo. Chow chow. Oh, chow chow. Chow chow ito. Magkano ganyan? Ha? 7 yan, papi. 7. Isa sa baba, ano itong klase? Anong breed to? Ha? St. Bernard. Ano, malaki ito. Malaki na yan. Oo. Dawa ko niya. Bernard. Ganda ng blue yung mata niya, oh. Ito malilit lang. Kano naman yan? 7. Chitsu. Chitsu yan. Ang dami dito ng manok. Wala. Ayan, pangsabong. Ayan. Ganda. Puti naman. Puting puti. Dahil lang. Dami. Daming tao dito.